Parating na ang sorpresa. One for all, oh for one. Surprise for everyone. Welcome sa pinakabago at pinakamasayang surprise ng JFS Petals and Services. Ito ang one for all for one, surprise for everyone! At syempre, nandito kami ngayon sa Plaza San Fernando Camarines Resort para nga naman subukan ng ating pinakabagong, pinakamasayang sorpresa. Sino kaya ang ating magiging surprise celebrant ngayong araw? Ayan, Kumars, I am so excited dahil ito ang kauna-unan at syempre ang pinakabagong pakulo ng JFS Petals and Services. Kaya nga sabi natin, masaya to, bongga, at naku, maraming mga pasabog. Yes na yes. Kaya naman, I am so much excited. Pero bago ang lahat, partner, magpakilala muna tayo. Yes, syempre partner, I am finally back. Pagkatapos ng napakatagal na panahon, Yes, syempre ako na-miss pa ka rin. namin, partner. Na-miss ko kayo at na-miss ko ang JFS fans, ang J-fans natin. Hello, shout out sa inyong lahat. Syempre, I am your one and only host, Nashil, aka Ate Mitch. And syempre, ako ang iyong sugod surprise ambassador na si Kuya Steph. Ayan, kami ang inyong makakasama ngayong hapon. Huwag na nating patatagalin pa, partner. Tara na't sugurin na natin ang pinaka-espesyal na nanay na ito dito lang sa Barangay Plaza San Fernando, Camarines Sur. JFS na yan. Ayan, so Kumars, nandito na nga tayo sa Barangay Plaza. Plaza San Fernando Camarines Sur. At syempre, kahit maulan, medyo malapit na ang aming destination ngayon. Kaya partner, huwag na natin patagalin pa. Excited na kami para sa aming surprise. Let's go, yes, partner. Ayan. Ay, aray ko ha. Ito ba yun? Dito ba? Dulo. Dito ba? Oo, dulo. Anak ko yan. Tao ka mo. Tao po! Tao po! Ano po ba kami pumasok? Ay, hello po. Good afternoon po. Ako po si Min. Ako si Sir. May ano daan. Yes po. Happy birthday to you! Happy birthday! Nalito tayo ng poppers! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Yes! Mami Rosemary, tama po ba? Yes, Mami, happy birthday po sa inyo. Kami po ang JFS Petals and Services. At syempre, kasama namin ngayon si Tatay. Tatay, hi ka po sa aming camera dyan. And Nanay, hi ka po sa aming camera. Yes na yes! Yan, Kuya Stan. Ayan, so, hindi ako makakit over kasi naligo tayo ng popper kanina lang. So, napakarami nating popper ngayon. So, Nanay, ikaw po ang pinaka-espesyal na nanay ngayong hapon dahil ikaw po ang dinayo ng JFS Petals and Services. And take note, ito ang aming kauna-unahang sugod surprise. And syempre, napakaswerte niyo po bilang kayo ang kauna-unahan naming isusurpresa. Yes, partner. At alam ko na, partner, Christmas na sa kanila. Kaya- At iba ang kanilang Christmas tree dito, partner. Ano po? Ayan, naglalabas sila Diba? ng- Kakaiba Yes. ang Christmas tree nila, partner. Eh, so, hingi muna tayo ng pabango ni nanay. Kaya lupa ka naman afisyonado, hingi tayo kay nanay. Ayan. So, nanay, balita namin, ay dito kayo nanay, kala ko sa kilikili po. Ayan. So, balita namin, hindi ako masyadong, bakit parang malabo yung mata ko ngayon. Ngayon, nanay, balita namin, birthday niyo po ngayon. Birthday na ni Mami. Birthday na ni Mami. Ayan. So, Kaya dahil ang pinatay natin, birthday ni Mami, ipasok na ang mga regalo! Yes, simulan natin. So, syempre, dahil birthday ni nanay, ipasok natin ang ating... Unahin na natin, partner, ang pinakamasarap na kakanin in town! Kakanin! Yes, thank you so much. Kuya Van. Ayan. Matatakot ni nanay ang aming pinakamasarap na kakanin mula sa Yes. Ning's Kakanina. And syempre, Una pa lang. meron na rin dito, bubble balloons! Happy birthday, Mami! At syempre, may nakasulat yan, Commerce, na happy 50th birthday, Mama Tita. Yes. Hashtag Mami. At para
Ipasok na rin natin ang Ferrero Chocolate! Bakit parang sad si Mami? Okay! Para naman hindi maging sad si Mami dahil birthday niya, kumars, ipasok ang ating... Cake! Pasok! So, masika mo ba ng papas? Happy birthday to you! And syempre, meron rin dito ang last but not the least, mga ka-JFS, wag na natin itong patagilin pa, meron kang money bouquet worth 5, 10, 15,000 pesos! Yes! 15,000 pesos nga naman! Ang mag-iisip ni Nanay ngayon. Nanay, tanongin mo na po kita, how do you pronounce your name po? Is it Rosemary or Rosemary? Rosemary. Yes. Mami, tanong ko lang, Mami, ano po ba ang sikreto mo dito sa eyeshadow? Ayan, Nanay, oh. Ayan, So, ito po yung ba? eyeshadow dito ni Wala Mami. po ito sa ating wardrobe. Yes. Pwede ba tayong makumpar? Ayan, siguro maupo tayo dahil. Okay natin si Mother. Pati ko nagkarin yung... Okay lang po yan. si Mami. Dahil kami yung maglilinis dito ngayon. Yes. Ito ko lang sa center namin. Kuya Steph, come here. Yes. Siyempre, Mami, how do you know? Kumusta ka po ngayong araw, Mami? Yan ang partner na ka. Helmet ako partner dahil magbubrum-brum tayo mamaya. Ayan. So okay ba yung aking helmet? Yes. Okay. Ilabas ang motor. Wala po tayo motor ngayon. It's a prank. It's a prank po. Ayan, ilan nga po nanay kung nakikinig po kayo sa amin, ilan nga po yung matatanggap yung pera ngayon? Hindi ko aram. Ay, hindi daw alam niya. Ayan, partner. Ulitin mo, ilan nga po ito? 5, 10, 10, 10, 15, 15,000 pesos. Ayan. Marami pa naman kasing pakemo ni Kumars. 5, 10, 15, 15. Yes, ayun siya nga pala, Kuya Steph, meron tayong bagong tawag ngayon sa mga ka-JFS, di ba? Yun ay ang mga kumar. Yes, Kumars yung tawagan namin ngayon. Kaya, as you can see, yes, Kumare. Ay yung aking Kumare Marites. Hindi kami mga Marites. Pero andito kami para maghatid ng kakaiba at pinakabagong sorpresa. Kasama ang One for All for One. Yun yung kauna-unahan at syempre pinakabagong pakulo ng JFS Petals and Services. Mami, tanong ko lang kung masaya po ba kayo? Parang hindi ba siya? Parang hindi siya. Nako, teary-eyed kasi siya, kumars. Teary-eyed si Mami. Mami, bago ang lahat, sino po yung kasama mo dito sa bahay? Wait lang partner, may nakalimutan ata tayo. Dahil syempre, celebrator natin si Nanay Rosemary. Yes, Ipasuot yes. natin ang ating Sash. sash. Yes, palakpakan naman natin si Mami. Ayan, ang dami nating viewers sa labas. Yes, Ayan. hello sa mga viewers natin dyan at syempre sa mga viewers natin sa online world. At syempre, meron pa tayong partner na titira. Wow, Ipasok hindi muli na ang umasa. ating isa na namang kakanin mula From sa ating inyong staff staff. na kami. Yes, thank you so much na kasama dyan. At syempre, napakagandang presentation. At syempre, tawagin natin ang kasama ni Mami dito sa bahay. Walang iba kundi ang Ali. Dito po tayo. Pwede po tawagin ka namin. Ayan, dito siguro si Check ka po Tatay. sa amin. Ba't ang daming salamin dito sa bahay nila? Kumars. Ewan sa mga salamin ko. Ang Yeah. daming salamin. Yan ang salamin niya talaga. Ayan, Daddy. Hello. Paano po yung pangalan mo? Ano po? Naapod lang yan. Rolandos. Ayan. Ang tawag po sa'yo ay Kuya Buboy. Ayan Kumars! partner, dahil gutom lang ako Mars. May nakuha ako nun sa kusina. Masarap yun. Ano ang tawag? That is Binotong. Yes, this is binotong. It is one is ibos here in Yes. Bicol. And so, pwede po bang i-take out to mama niya? Pwede i-take out. Tayo lang yan. Ayan, pwede nang i-take out dahil ito na lang. Hati na lang po tayo. Ano po? Gutom na po Sa kasi inyo kami na dito, lang. Mars. Ay, sa akin Oo, na naman. naman. Okay, noted po. Ilagay ko muna ito dito. Set aside Yes. na. Ilagay mo muna yan dyan, At partner. syempre, mabalik na tayo kay nanay. Puro tayo kulakuhan Yes, partner. yes. Ayan. Kumusta po ang life? Kumusta po ang buhay? Ayos lang. Ilang taon ka na po ba, Mami, ngayon? 50. Talaga, Mami, hindi ka nagbibiro? 50 daw per parang Oo, 30. hindi na siya. 30 years old. Parang 49. Joke, parang 30 ka lang, Mami. At si Daddy naman, Daddy, ikaw po ay ilang taon na naman, Daddy? 54. Ilang taon na po kayong mag-asawa? Ilang taon na po kayong kasal? I mean. Hindi na alam. 29. Ayan.
29 daw partner, sabi ni Tatay 30. Yes, Yung yes. tanong, Ah. nasaan ba ang nawawalang isang taon? 30 po ba siya? Yaw na naman sa mga wakang isa, no? Okay. So, 29 po ba talaga or 30 years na po kayo? Mga 20 po man. Mati 30. At ako naman pala si Tatay. November. May round off niya na kasi, May yes. round off niya. Mami, ilan po yung anak ninyo, Mami? Duwala. Dalawa, ayun yung sender natin. Yes. Yes. Na si Si Ma'am Princess at si Sir Russell. Prince. Tama ba? Prince Sibolo and Sir si Russell. Thank you so much, sir, sa inyo. Siyempre, maraming salamat po. Mami, tanong ko lang po, Mami. Ilang... Yes, partner? bakit bunso and ate nakalagay dito? Ano po ba? Parehas po ba Babae yung po si dalawa? ano? Tanong, babae ito si ate. Siya po mismo. Okay. Ay, andito po yung anak ng isa. Okay, dahil syempre, Kumars, andito yung isa Isang niyang sender anak, natin. yung isa ating Tawagin sender. natin siya. Tawagin natin siya. Ipasok natin si Prince Sibolo. Ayan, wala pa ka natin. Naka-Dyson heart. Yes! Dito tayo. Siyempre, isa rin siya sa ating sender ngayong hapon. Pangilang anak ka po ni Ma'am? Hindi na tayo kasha partner, kailangan na. Tayo na lang siguro tayo, partner. Tayo partner. Kuya Prince, pangilang anak ka po ni Ma'am? Panganay po. Kayo po yung panganay. Ikaw lang po yung kasama niyo dito? Nakabalik ko lang. Kakabot niyo lang kaso Wamli. Saan po kayo galing? Batangas. Ala eh. Wala. May dala po ba kayong 29? Oo, kasi ang Batangas kilala yan sa mga ganun eh. Sa mga itak, sa mga matatalim na bagay. At syempre, ang pinaka-social sa kanila yung Lomi Batangas. Yes, yes. Ma'am, sir, meron ka po bang taunting message para sa iyong nanay? Ang birthday, ma. Love you. Ayun na, kumars. Ayun, umalis na kaagad siya. Ang sabi niya sa akin, hindi daw siya mahilig Magsalita. Oo, magsalita. And Lalo of na course, nasa harap ng umarap sa camera. video natin. Yes. So it's okay. Ngayon naman, focus naman tayo, partner. Allow me to sit first, partner. Kakausapin kasi natin ang pinaka-pogi niyang asawa. Ano nga po ulit pangalan niyo tayo dahil makalimutin po ako. Rolando, kapangalan niyo po ang aking ama. Ayan po. So, Tatay Rolando, kung meron po kayong gustong sabihin or wish po para sa inyong asawa, dahil syempre birthday niya ngayon, ano po yun? Mga ano yung 30 minutes? Dapat magaling sa katibanan. Yes po. Ano pa po, yung iba niyo pa pong wish or message na lang po sa kanya, additional po. Sana kung siyang may kamat ng makulit sa buhay niya, magiging magaling sa iyan sa loob. Ayan. Syempre lahat tayo ay nangangarap na mabuhay ng mas mahabang panahon. Syempre, mabuhay ng walang iniindang sakit or karamdaman. And with that, we are praying na sana po mas sumaba pa po ang inyong buhay at ang inyong pagsasama para sa inyong masayang pamilya. Ayan si Kumars. Patingin nga si Kumars kung anong ginagawa ni Kumars. Pagkialamera si Kumars. At saka syempre kompleto ang kanilang grocery, Kumars. Tingnan mo na lang ito, Kumars. Ayan. So, bibigyan sana namin kayo na Tinitingnan nila. Ay, talaga ba yung rap nila puno? Punong-puno ang rap nila, Kumars. Kumars, ready na ang kanilang pang Noche Buena. Ayan. Galing pa tayo ng Batangas. And Riyadh, baka naman. At syempre maraming noodles dito, Kumars. Diba? Tingnan natin ang mga laman ng kanilang mga bahay. Pero bago natin galugurin ang bahay nila, Kumars. Syempre, basta muna tayo sa mga kalukuhan. Nanay, meron may nais na magbigay ng message para sa iyo. Handa ka na po ba? Wala po mo nang iyak, nanay. Okay, basahin natin. First of all, thank you, God Lord namin, for giving another years to our beautiful Mama Rosemary. Mommy, happy 50th birthday, Mama. Tanong, sorry, tanong kasi Anong talong? hindi tanong kasi yung siguro tatlong bagay ito, Kumar. Sama ba? Oo, tatlong Tama ba bagay. dyan sa'yo? Talong din. Oo, talong. Na-typographic ka na error lang ito. Tatlong bagay lang. Sorry guys. Talong naman kasi talaga nakalagay. Oo,
Happy talagang 50th talong nandito. birthday, Mama. Talong baga. Na, yun. Tatlong bagay lang gusto mi para sa imo, ma. Inot maging makusog ka pemi, takwan kaning dakol, pang birthday na kaiba kami, para dahil high blood. Ayun na, nag-start na si Mama. Pangalawa, irayo ka sa hilang, asin sa disgrasya, pag maluwas kaning harong. Pangatulo, maging maugma ka ng pirmi, ma. Mas doble ang kaugmahan ng magtugang pag nahihiling ka, nakangirit. Hiribit yan si Mama. Kasi may isaw, Salamat, ma, sa gabos na sakripisyo mo sa mong gawa ni Ross, pati kay Papa. Gusto ko lang magpasalamat sa imo, ma, sa gabos-gabos, mayong katumbas na kantidad ang pag-aruga mo sa mong gawa ni Nunoy. Grabe ang pagkamuot, pagpadangat ni sa imong magtugang. Sa mong magtugang. Madawa-duwa lang kami, lalo na si Papa. Tita, thank you po at di mo ako nakalimutan. Kahit ilang taon pa po ang lumipas, andyan pa din po kayo palagi. Salamat sa pagmamahal at pagiging second family. Yun naman po ay galing kay Ganda. Ayan. At syempre po, happy birthday po ulit, ma. Enjoy your day. God bless and good health. We love you from Ate, Prince and Bunso, Russell, Daddy, Buboy. So, yun po ang sender ng mga messages. Kanina tawang-tawa tayo dahil sa talongin. Naiiyak na talaga si Ma'am Rosemary. Ayan. Bakit po biglang napatuloy yung luha niyo po? Dahil ba kulang yung aming money bouquet? Meron ka po bang nais sabihin, mami, sa mga anak mo, lalo na yung mga nag-send ng surprises na ito? Wala ko ibang masasabi. Thank you sa Indonesia. Okay lang po yan, nanay. Ilabas niyo po yan dahil baka sipon po ang lumabas dyan. Okay. Ayan, pasingot ng konti. Ito pong si Kuya Prince ay naandito mula Batangas. Nasaan man po yung bunso niyo po? Sir Raza. Si Russell. Ayan, so shout out kay Mr. Russell na nasa Paranaque ngayon. Siyempre, pasalamatan din natin kasi sila yung kauna-unahang nag-avail ng ating pakulo, yes, ng ating So Good Surprise, ang one for all for one. Kaya sa lahat ng mga nanonood, ano pang hinihintay nyo? Baka kayo na ang susunod naming susuburin ng aking kumars na si Ate Peach. Kaya naman, don't forget to follow and subscribe us sa aming mga social media accounts. We have Facebook, Instagram, and of course YouTube channel at JFS Petals and Services. Kung meron kayong mga inquiries, mga katanungan, at of course gusto nyo magbabook, huwag na kayong mag-atubili pa na i-click ang button ng aming message. Para sa inyong message. Ayan, nagpaka-vlogger ng aking kumars. Ngayon naman, mabalik tayo kay nanay. Dahil syempre nasa Paranaque po, ilang taon na po silang nagtatrabaho doon. Wala pong uwian. Nag-release si Russell January. Ngayong taon January. daw. Siyempre, Kumars, hingin na lang natin ng message si Daddy. Kasi siya yung kasama ni Mami dito. Actually, partner, habang naghahalongkat ka doon, hiningan ko na siya ng message. And syempre, Sorry, napakahaba nga ng message ni Oo, Tata. Di ko narinig kasi tinitingnan ko yung grocery doon sa ref. By the way po, ano po yung, syempre, ano po yung feeling na malayo po kayo or malayo po kayo sa mga anak niyo? Dadalawan na lang po tapos wala pa po dito dahil syempre naghahanap po ay nagsasakripisyo po. Gaano po kahirap po? Tinitiwas na lang. Nawa po nga. Di syempre kayo lang po ang magkasama dito ni tatay. Ano pong niyo po, pangunahing hanap buhay or pinagkukunan niyo po ng pang-araw-araw? Pambili po ng mga grocery na andyan. Syempre. Ano pong hanap buhay niyo po? Ayun sa nagmamanicure yung may nang Freelancer din Yes, pala ito freelancer, si Nanay. beautician. Beautician. Wow! And si tatay, paano trabaho ko? construction. Ay, huwag niyo pong nilalang ang construction Yes, dahil... kasi sa pinakamahirap Di ba na partner, trabaho, di ba totoo Kumars, yun. kung wala ang mga construction worker, wala ang mga bahay at mga napakagandang Totoo yun. buildings. Siyempre, kailangan natin maging proud at hindi nilalang ang trabaho construction. Dahil kung may isa sa pinakamahirap na trabaho sa buong mundo, yun ay ang pagiging construction worker. Mami, ilang taon na po kayong nagmamanicurista? Sa ano yung estudyante pa lang ako high school. Wow!
Kayo po ba ay nag-undergo ng pag-aaral or talagang sariling karanasan niyo lamang po yung sarili? Sa magulang ko. Si Nanay Minano. Okay. Hindi rin biro partner ang pagmamanicure. Siyempre. Siyempre partner, kung halimbawa ay mapadugo mo yung yung paa ng pinaglilinisan mo, siyempre pwede kang hindi lang Hindi kasi matampal, po- kundi makasuhan pa, Oo. siyempre. Kasi partner, meron akong kilalang mga manicurista, talagang hindi biro ang kanilang trabaho. Ang maghapon na nakayuko at talaga namang naglilinis ng ako ay hindi. Kaya saludo kami sa lahat ng mga manicurista Yes. dyan, syempre. Yeah. So ngayon partner, Ang init ngayon na. kumars, dahil medyo mainit na kumars, palamigin natin ang hapon ni Mami. And syempre, nandito na tayo sa pinaka-exciting na part. Kakantahan natin si Mami ng happy birthday kasabay ng pag-blow ng kanyang birthday cake. Yes. Kaya naman, mga Ipasok kumars, natin, kumars, ang ating pinaka-social at pinaka-bonggang Rafa Bells Cake. Luningning, pasok! Ayan. Ayan na. Siyempre, hawak na natin ngayon ang ating Rafa Bells Cake. Ngayon naman, tara na't kantahan natin Si Mami ng Mami Happy Rosemary. Siyempre, sabay-sabay tayo. And kailan tayo tumayo partner? Yes. Happy birthday to... Ulitin natin. Louder, louder. And Happy birthday to you. Come on. Hey, hey! Happy birthday to you. Louder. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Lagi make a wish and blow your candle. Yay! So, Mami, ano po yung wish niyo, Mami? Sana nga makarami pa daw siya na matatanggal na ingrown. Paano po ba kayo magtanggal ng ano po? Siyempre naman, partner. Ano, wow, talagang Yan professional ang expertise ni ito. Mami. Yes, expert sila. Pwede po ba, Mami, sampulan mo ako? Hindi, pakatapos. Pagkatapos Siyempre, partner, may talent ko yan. Yes, naman, partner. Naku, Ay, sa kung may mga magtatanong, syempre mapapanood kayo through our social media accounts. Malay nyo, dadayuhin kayo. Ilan po yung mga presyuhan natin dyan sa paa? Iba-iba po ba pag patay na kuko? Iba po ba yung presyo? Kung maganda yung Ano, kuko? partner, ma-identify kung patay yung kuko. Pag patay partner, siguro maitim. Tama po ba? At hindi na humihinga ang kuko. Ayan. So, magkano po ba yung normal na singil po ng mga manicuristang tulad niyo po? Halimbawa, pedicure lang sa paa. Pedicure. Ay, pag hindi lang sa room, ang singil ko lang kaya ang acting lang, ano lang, sanggatos. 50-50 po. Pero pag, for example, Nagsiservice. nagsiservice kayo, home service na tinatawag. Nagpo-foods pa ka rin po ba, Mami? Oo. Kasi ang ibang manicurista din, diretso na lang foods pa. Magkano po pag home service? Halimbawa, tatawagan kita, papapuntahin kita sa bahay. Eh, plano kaya ito, partner? Yes. Mami, ang bahay nila tatawid ko pa ng tipong mundo. Kaya mo ba? Okay. Magkano Hindi na po kaya yung singil niya po? Pag ganun po, pupunta po kayo sa bahay or Pag home hindi lang service? sa mga kabarangay ko, hindi ako nagpaparahit ko mag singil. Ganun pa din po, 100 up and down. Umuro na yung partner. Hindi na lang sa ano. Inaabot yun ng mahal yan eh. Parang 280 ganun eh, up and down. Yes. Eh dito sa kanya 100 na lang. So, siyempre, ang aking kumars, ang aking resident kumars, ay suki ng mga salon at mga beauticians. Ate! Bukas, puntahan namin sila. Yes. So, Mami, meron ka po bang additional message pa sa mga anak Yes, nyo? karagdagan niyo po yung sa akin. Yes. Masasabi ko lang. Tawa na ako. Ayun na. Sige, Mami. Meron ka pong tama na yun. Ayan, medyo naiiyak na si Mami. Ako na kung magkano. Yes. Aram na hindi yan. Yes, alam na Linda yan. So, sabi ni Mami, mahal daw niya kayo. Char! Nagtsambang message. Meron pa tayong additional regalo kay nanay. Nakuha ko na ito sa gilid. Ayan. Bigay natin kay nanay ang I love you box na may laman ng mga teddy bear. Ayan.
So ngayon po, maraming salamat po nanay dahil sa maikling oras na nakakwentuhan ka namin ni Kumars, nalaman namin ang inyong buhay. At syempre, kung gaano kasaya ang kanilang pamilya na kahit malayo man, pinagbibigkis pa rin sila ng pagmamahal at syempre ng mainit na pagmamahal pa rin. Ayan. Dahil syempre sa isang pamilya, pagmamahal talaga ang nag-uugnay sa kanilang lahat. Syempre, partner, yan ang essence ng pagpapamilya. Kailangan merong pagmamahalan. And syempre, kaya naman mga ka-JFS, ang pagbibigay ng sorpresa at pagbibigay ng mga regalo, isang way para maipakita natin at maipadama natin ang pagmamahal natin sa mga kapamilya natin. Kaya naman, ulitin lang namin, para sa mga gusto magpabook ng surprise ng aming Sugod Surprise for Everyone, syempre, huwag niyo nang kakaligtaan pa na mag-like, mag-subscribe sa aming social media account. Partner, ulitin lang natin. Sa aming Facebook and syempre Instagram and of course sa ating YouTube channel. Ano bang hinihintay nyo? I-click na ang follow or subscribe and don't forget to hit the notification bell para naman palagi kang updated sa mga susunod na episodes and videos ng Sugod Surprise at syempre ng car trunk ng JFS Metals and Services. And ayun mga ka-J-Fans, magkita-kita tayo ulit sa Sugod Surprise namin. Baka sa susunod namin surprise, nandiyan na kami sa barangay mo. Kaya, partner Kumars, Ayan, one for all!